The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live na rin tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay serbisyo publiko, ang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa inyong mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan nyo ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Uulitin ko lang po, manunood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 1,000 piso. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Yayain nyo na po uli ang buong pamilya, lahat ng inyong kamag-anak at kabarangay. Mag-online na at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, sa TikTok at YouTube. At ako Bicol Tabang Ora mismo at manood sa aming programa. 4 na araw na lang! Bagong taon na! Puto ka na! Pero bago natin salubungin ang bagong taon, ay balikan muna natin ang mga kwento ng ating mga kababayan na humingi ng tulong sa ating programa at mabigyan ng agarang aksyon ang kanilang mga problemang legal. Meron diyang mga kaso ng mga overseas Filipino workers, mga away magkakapitbahay at mga iniwan ng kanilang mga mister at mga hindi nagsusustento. Ito na ang ating Best of Legal Stories for 2023. Panuurin po natin ito. Iba yung nararamdaman ko sa kanya. Baka titignan niya parang may pagnanasa eh. Aambaan niya ako ng tundang kasi pinalalabas niya sa akin si Sunny. Kulong o sustento? Samut-saring problema ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Bicol, maging sa iba't ibang lalawigan ng Pilipinas ang tinugunan at naresolba ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. May mga kaso ng pananakit, pang-aabuso at maraming iba pa. Kaya naman bago matapos ang taon, ay sabay-sabay nating balikan ang kanilang mga kwento at kung paano nabigyan ng tuldok ng ating programa ang kanilang mga problema. Sa ating Top 5 Best Legal Story, ang reklamo ng 20 anyos na si Ina Briones. Sa halip na maging masaya ang kanyang buhay, naging impyerno raw dahil sa kanyang dating kinakasama na si Marben Yurobi. Pag hindi daw pa ako pumayag, sasakalin na daw po ako. Papatayin niya daw po ako. Niyaya po ako niya doon sa anyugan po nila. Tapos dinala po ako doon sa bahay nila. Anong Tapos ginawa may pinainom po sa akin ng parang Diyos. Bigla na lang po ako nahihilo. Tapos nakatulog po ako. Pag gising ko po, wala na po akong damit. Nalaman niya pong buntis ako, gusto niya pong ipalaglag. Paras po kami ng lasing. So pagising mo, wala ka na ring damit. Parasat po kami. Hindi po totoo yan, nagsisinungaling lang po yan. Napakakapal naman ang pagmumukha mo. Siya po ang may kagustuhan niyan, pinilit lang po ako niyan. Under RA 9262. Kahit nga po ngayon, kahit hindi po sila kasal, pwede pa rin po siya magsampa ng rape. Ay, pagdating naman sa sustento, ma'am, maaari din hubang habulin ni Ina si Marben? Yes po sir, opo. Kailangan lang po niya ng mga supporting documents regarding po doon. Mahal mo pa ba itong si Ina? Ma, mahal ko kayo mag-ina ko. Mahal mo pala kami, ba't mo kami iniwan? 2 buwan pa lang to. Hinanap ka namin at hinanap din kita kasi takot kang makulong, wala kang kwentang ama. Isa lamang si Ina sa mga biktima ng domestic violence. Sa mata ng batas, ang sino mang biktima nito ay may karapatan na magsampa ng kaukulang kaso. Ngunit para kay Ina, sapat na ang seguridad na masustentuhan lamang ng tama ang kanilang mga anak
at manatiling malayo sa kanila ang mapanakit umano nitong kinakasama. Hindi lamang sa mga kababayan natin na mula sa ating bansa ang ating natutulungan, pati ang ating mga kababayan na nagtatrabaho sa ibang bansa ora mismo din nating natugunan. Isa na rito ang isang overseas Filipino worker na nagtatrabaho bilang isang beautician sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayon sa kanyang pamilya, halos 3 buwan nang nasa morgue ang mga labi ni Charito Arizapa matapos siyang masawi dahil sa stroke. Sabi niya, hindi pa siya makakauwi. Marami pa siyang utang. Iba't ibang ahensya na rin ng pamahalaan ang kanilang nilapitan. Subalit, bigo pa rin daw silang mapauwi ang mga labi ng kanilang kaanak. Humihingi kaming tulong na sana may uwi na siya kahit patay na makita namin doon sa bahay. Na dyan siya nakaburol, hindi sa ibang bansa. Kaya humihingi kaming tulong sa inyo. Minsan nakikiramay kami kay nanay at tatay at sabay nito mabigyan ng kaukulang benepisyo, katuwang ang OWA. Unang bahagi, unang 2 linggo ng Hunyo ay makakauwi na ho yung kanilang mahal sa buhay. Ayo, makalipas lamang ang ilang linggo, ay nakauwi na rin sa Pilipinas ang mga labi ni Charito. Mula Bicol ay sinamahan ng team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Tatay Salvador para sunduin sa Ninoy Aquino International Airport ang mga labi ni Charito. Assist po natin yan dito sa airport para matulungan yung pamilya para ma-process yung dokumento na may release ka agad yung labi. Mula sa pag-iimbalsamo, patuloy na nakaalalay ang aming team sa pamilya ni Salvador. Marami pong sakripisyo sinuwa sa pamilya po namin. Kung maibabalik lang po sana. Sobrang sakit po. Sobrang pag-ano niya po sana. Kasi may sakit po ako. Siya po nag-anong paggamot ko, pagpa-check up ko po. Kahit wala po siya, hahanap at hahanap po siya doon. Dahil talaga ang medyo atrasado talaga sila magtulong at sabi sa akin, buti pa pumunta ka doon sa Ako Bicol, kay Kong Saldico. Salamat at ginawa kami dahil sa inyo, sa lahat ng staff ko. Maraming salamat sa inyo lahat sa Ako Bicol. Ang pinakanagmarkang kwento at nagbigay ng magkahalong awa at galit sa ating mga manunood ay ang kwento ng amang paulit-ulit na nanghalay sa kanyang sariling dugot laman na 10 taong gulang na bata. Nadiskubre ang kalukuhang ginagawa ng ama sa kanyang anak nang minsang makuna ng video ng isang tricycle driver ang pangahalay sa musmos at walang kamuwang-muwang na bata. Di po sa akin sinabi ko ilang beses na po. Pag minsan po tinatanong ko po siya may ginagawa yung tatay niya, sabi niya po wala po. Tinatanong ko po yung bata bakit po nagsinungaling. Kasi ginawa ng tatay niya po, ang sabi daw po papatay daw po siya pag nagsumbong po sa akin. Dahil dito ay hindi na nag-aksaya ng oras ang ating programa. Matapos maisampa ang kaso sa korte, agad na nagtago ang sospek. Subalit, makalipas ang 6 na buwan, isang concerned citizen ang nagbulgar sa kinaroroonan ng sospek na si Raymond Buneo. Ayon kay alias Ben, kinupkup niya raw si Raymond sa kanilang bahay sa Pampanga. Ngunit, nang aminin daw nito sa kanya ang ginawang kababuyan sa anak, dito na siya nakaramdam ng takot. Ewan ko ba't nagagawa ng ibang magulang yung ganyan. Eh, parang ayaw kong isipin eh. Anak mo yan eh. It's not only here, it's not only at Pampanga.
anywhere all over the Philippines. Basta andyan yung warrant nila, we will have your time. Dito na rin daw siya nagpasyang isuplong sa Pampanga PNP si Raymond. Pinasukan daw ng demonyo yung utak niya. Hindi nalaman ko na. Unang uli, kinausap ko, mamin kasi ba't mo nagawa yan? Sabi ko, hindi mo kumikibo. Kaya nga pinahuli ko eh. Mula Pampanga ay dinala ng mga tauhan ng PNP si Raymond para i-turn over sa Legazpi City, Albay PNP. Agad din na ipinasok sa bilangguan ang sospek. Ngunit, isang balita ang ipinaabot sa ating programa ng mga tauhan ng Legazpi City PNP. Nadukayang gadan pasado alas 10:40 kasubong aga ang sarong preso na nakadetain sa Legazpi City Police Station. Tinignan ng invest namin ang initial na alleged suicide. Nagpakamatay umano ang sospek. Inumpog daw nito ang kanyang ulo sa loob ng bilangguan. Hindi man nagtagal sa bilangguan ng sospek, nakabit naman ng 10 taong gulang na musmos ang hustisya. Ang ora mismong tinugunan ng ating programa na kaso ng isang senior citizen na lagi umanong nag-aamok sa kanilang lugar. Ang kanyang mga kapitbahay, ipinipetisyon na siya dahil sa takot. Nagulat na lang po kami kasi nung una silang nag-put up ng bahay dyan, okay naman po kami. Ngunit habang tumatagal, ay nag-iiba na di umano ang ugali ng kanilang kapitbahay sa tuwing umaalis ang kinakasama nito. Biglang dumating, nagagalit nga siya. Di ko alam na ganun pala gagawin niya, kaya nagulat din ako noon. Takbo ako doon sa bahay agad. Sabi ko, Jo, tawag ka naman ng rescue. Para naman, kasi halos nagbato na siya noon, walang tigil, kababato noon. Pati yung mga nagbabako doon, huminto. Kasi natakot na rin sila, baka daw tamaan nga naman. Opo. Pag yan po ay ng bato na, hindi naman namin pwedeng gantihan. Naambaan niya ako ng sundang kasi pinalalabas niya sa akin si Sunny na ilabas ko daw po yung kabit. Ngunit dumipensa dito si Salvador Gustillo, ang kinakasama ng matanda. Yan naman kasi, hindi man yan matitrigger na gulo na yan kung hindi inumpisahan. Kasi nga, yung mga bata mismo, pag daraan dyan sa bahay na yan, hindi ko man sa pinagdatanggol ko yan. Kahit nandyan ako, parang walang mga respeto. Upang mas maintindihan ang kalagayan ng matanda, ay tinawagan na rin ng aming programa si Ma'am Catalina Maranya ng Legazpi City Social Welfare and Development Office. For assessment po ang client kung may mental illness o wala. Kasi sa mga manifestations na nakita natin sa video, parang manifestation yun ng aggressive and uncontrollable action of a person manifesting mental illness. Kailangan po talaga dyan ng medical intervention. At para mapawi na ang pangamba ng mga residente, nakipag-ugnayan na kami sa kanilang barangay. Ayon kay punong barangay Albert Asaytuno, bali bukas, mga sabihin natin 8 o'clock ng umaga, kukunin natin si Lola din sa resettlement. Kinabukasan ay kasama na namin si Kapitan at pinuntahan namin ang bahay ni Salvador. Nababato po kayo ng sa mga kapitbahay. Kaya yun po ang reklamo sa inyo. Kailangan si Kapitan mag-aksyon para matulungan po kayo. Matapos ang mahabang paliwanagan, ay sumama rin sa amin si Nanay Adelita. Ngunit sa hindi inaasang pangyayari, naging marahas ang mga sumunod na eksena. Good morning. Matapos ang tensyon, nadala na rin namin si Nanay Adelita sa tanggapan ng Legazpi City Health Office para sila ay ipaswab test. Matapos nito, ay idiniretso na namin sila sa Camarines Sur para maipasuri si Nanay Adelita sa isang espesyalista. Matapos masuri ng doktor ang kalagayan ni Nanay Adelita,
sinabi na nito na mayroon siyang psychosis. Dahil din dito, nagdesisyon ng doktor na pansamantalang i-admit si Nanay Adelita. Ang reklamo ng 30 taong gulang na si Janet Coime, kung saan nakaranas siya ng pananakit sa kanyang bayaw, sinapak, pinalibag at halos ingudgud na ang kanyang mukha sa simento. Ang galit ng kanyang bayaw nag-ugat dahil sa pagkamatay ng alagang biik. Pag uwi po namin, ma'am, pinailaw po, wala pong ilaw, ma'am. Tapos umalis pa ako ng bahay, ma'am, nagpakain pa ako ng baboy. Pagbalik ko po, ma'am, wala na pong kausap yung biyanan ko, ma'am. Inano ko po siya, ma'am, kinausap ko po siya, ma, tabi, inalis niyo na po pala suwair. Bakit hindi niyo po kaming inantay galing simbahan? Ang simbag po niya sa akin, sa bakit ako ang pinagbintangan mo na ako ang nagpatay ng baboy mo? Bakit naman gano'n yung galit mo dito kay Miss Janet? Hindi mo ba iniisip na itong si Janet ay babae at ikaw ay lalaki? Opo, alam ko, ma'am. Sinugod po ako ng nanay niya, ma'am. Piga, sampal-sampal po ako, ma'am. Lumaban po ako, ma'am, kasi yung mga anak ko po, ma'am, sinasaktan po nila ng sinasaktan, ma'am. Ako ang nagsasalita. Madam, diyan ang Panginoon, hindi ako pumupunta sa kulungan ng baboy. Sige lang. Hindi ako namumura. Siya nagmura sa akin, kaya nagalit ako. Pagkatapos ng isang linggo ay muling sinamahan ng aming team si Janet sa Daraga, MPS, para masampahan ng reklamo ang kanyang bayaw. Bayaw po. Matapos makuna ng salaysay si Janet ng Daraga MPS, ay sinamahan na rin namin siya sa Regional Trial Court Branch 5 para formal na niyang ihain ang reklamo laban kay Javier. Labis din ang kanyang pasasalamat sa agarang pagtulong ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sobrang saya ko po ngayon, ma'am, kasi yung mga pagsubok na dumating sa buhay ko, ma'am, ngayon po, finally po, ma'am, na na-file ko na po, ma'am. Sobrang sulit po yung Ako Bicol Tabang Ora mismo sa pagtulong po. Tutulungan ka po talaga nila, ma'am, sa simula hanggang sa dulo po ng laban, ma'am. Yung mga paghihirap ko po, ngayon po ay sobrang napagtagumpayan ko po. Sa loob ng 1 taong paghahatid ng tunay na serbisyo publiko para sa ating mga kababayan sa loob at labas ng ating bansa, ilan lamang sila sa makakapagpatunay na ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay walang pinipiling tulungan. Yan po, mga kaibigan, mga kwento na tumatak sa ating isipan, mga kwento na hindi po natin malilimutan sapagkat masyado pong matindi yung pinagdaanan ng iba, masalimuot, at talaga po namang yung iba'y parang hindi na makayanan. Pero dahil nga po sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sila po ay nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon ng hustisya, at naresolba po, gumaan at nabigyan solusyon yung kanilang mga dinadala at yung kanila po namang mabibigat na mga suliranin. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, balikan din natin ang kwento ng ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao na nanawagan ng tulong sa ating programa para sa kanilang pangangailangang medikal. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura,
Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mga kaibigan, kung kanina po ay napanood ninyo ang kwento ng ating mga kababayan na nagkaroon ng problemang legal, ngayon naman po ay babalikan din natin ang kwento ng mga kababayan natin mula Luzon, Visayas at Mindanao na nangailangan ng tulong para sa kanilang problemang medikal na agad tinugunan ng ating programa. Sabay-sabay po nating panuurin ang Tabang Ora mismo Best of Medical Stories for 2023. Nung una po, na malimos po ako, ma'am. First time ko pong mangyari ito na hindi ko nga po alam na ang Ako Bicol tumutulong. Sa taong 2023, iba't ibang kwento ng ating mga kababayan na mga may problemang medikal ang ating natulungan. Mula sa Kongreso, Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, at iba pang lugar sa ating bansa. Sila ang mga taong nahaharap sa mabibigat na pagsubok, ngunit patuloy na lumalaban sa buhay. Isa na rito ang isang matandang binatang naging palaboy sa Cubao, Quezon City. Matapos na makarating sa amin ang impormasyon galing sa isang concerned citizen ukol sa kalagayan ni Tatay Victorino, ay agad naman namin itong inaksyonan. Maaari mo bang patulungan kami? Sige po ma'am, wag po kayo mag-alala. Magpapadala po kami ng tulong sa kanya ma'am. Mula Bicol ay bumiyahe ang aming team papunta sa Cubao sa Quezon City para hanapin si Tatay Victorino.
Sa loob ng ilang oras naming paghahanap kay Tatay Victorino, ay natagpuan din namin siya sa isang sulok sa Cubao. Nandito po kami kasi may nabalitaan po kami na gusto mo daw po umuwi ng Bicol. Oo po. Oo. Gusto mo po umuwi ng Bicol, Tatay? Oo po. Saan po kayo sa Bicol? Sa Matnog po. Pero ang isa niyang kahilingan sa aming programa ay nais niyang makapagpatingin sa doktor at muli niyang makapiling ang kanyang pamilya na halos 2 dekada raw niyang hindi nakikita. May diabetes ako, tapos may problema ako sa kidney. Kung magkasakit ka, talaga iba rin talaga ang nasa pamilya mo. Gusto na kong umuwi sa Bicol. Sana pag-uwi mo doon, tulungan ka ng mga kamag-anak mo. Pag-uwi mo tayo dun sa Bicol, magpagaling ka. Matapos din na makapagpaalam ni Tatay Victorino sa kanyang mga itinuturing na pamilya sa Cubao, ay nagtungo na kami papunta ng Bicol para hanapin ang kanyang pamilya. Gabi na nang marating namin ang sinabi ni Tatay Victorino na lugar kung saan siya lumaki. Subalit, bigo ang aming team na makita ang kanyang mga kamag-anak. Kaya ang paro lang dito taga-Gubat, walang taga-Matnog dito, mga dayo. Kung ano si Attorney Fajardo. Gubat nga ni. Gubat nga ni. Kilala ko yun. Dahil malalim na ang gabi, ay nagdesisyon na ang aming team na ipagpatuloy kinabukasan ang paghahanap sa kanyang mga kamag-anak. Subalit nang balikan namin si Tatay Victorino sa isang home for the aged sa Sorsogon City, ay ito na ang bumungad sa aming team. So far, nung dumating siya, ariglado man siya. Ang problema lang yung health condition niya talaga. Kasi namamaga yung paa niya. And this time, yung pati arm niya, nag-umpisa na din mamaga. Tapos, may difficulty sa pag-urinate. Tapos, diabetic daw siya. Dahil sa kanyang kalagayan, ay agad namin siyang dinala sa isang ospital upang mapasuri ang kanyang kalagayan. Ayon sa doktor, malala na ang kondisyon ni Tatay Victorino at kailangan na siyang i-confine. From here, mas maganda kung ma-work up siya since may mga comorbidities si sir. So, dapat ma-work up yung dugo niya, yung function ng kidneys niya, kung talaga bang anaphylactic reaction yon or may iba siyang klaseng sakit tulad ng sakit sa bato or sakit sa puso. Mula Sorsogon ay inilipat naman namin si Tatay Victorino sa BRTTH sa Legazpi sa Albay para mas masuring mabuti ang kanyang kalagayan. Habang nagpapagaling sa ospital si Tatay Victorino, ay patuloy pa rin ang aming team sa paghahanap sa kanyang mga kamag-anak. Kung sino man po ang kanyang kamag-anak ay mag-message lang po kayo sa aming official Facebook page. Makalipas lamang ang ilang araw ay isang tawag ang aming natanggap at nagpakilalang kamag-anak ni Tatay Victorino. Ano pong tunay na pangalan po, ma'am? Victor Branuelo Lapus. Siya ang bunso. Ipinakita niya ang mga larawan ng kanyang kapatid nung sila ay bata pa. Dito na rin niya ikinuwento sa amin kung paano napadpad si Maynila si Tatay Victorino. Dahil may kasalanan siya. So sa tingin mo, ma'am, napakabigat ng kasalanan na yon. Kaya ang ginawa niya, tumakas po ba siya? Oo. Hindi nagpaalam. Pumuntang Maynila, siyempre itong apektado man kami, pagkapamilya baya. Tapos nung mabalitaan nga ako na si Victor daw ay nandoon sa Cubao, nag-call ako sa kapatid ko kasi ako nagtuturo. Sabi ko, andyan si Victor, yung kapatid natin, o dito sa address na ito. O kaya hinanap doon ng kapatid ko.
Tapos, yun nga, nakuha yung yung tinitirhan, pero wala naman siya. Tapos nagbalik pa doon, wala na. Agad din naming sinamahan si Nanay Brigida kung saan nakakumpay ng kanyang kapatid. Dahil na nakakaluwas tao, nakalaknan mga. Mas cute nga ni siya dyan ta. Subalit, makalipas lang ang ilang araw na kasama nila si Tatay Victorino, isang balita ang kanilang ipinaabot sa amin. Ang kanilang kapatid ay pumanaw na. Kahit nasa maiksing oras lang nila nakasama si Tatay Victorino, ay masaya pa rin sila dahil kahit sa huling sandali ng kanyang buhay, ay muli nila itong nahagkan at nakapiling. Narito rin ang isang kwento na nagpaantig sa ating mga puso. Ito ay ang kwento ng isang pamilya na pilit lumalaban para sa kanilang anak na may taning na ang buhay. Dahil sa cancer ay lumuwa na ang mata ng isang taong gulang na bata na si Kian. Ang kanyang ulo, hindi na rin normal ang laki at halatang hirap na sa kanyang kalagayan. Patuloy na rin na bumabagsak ang kanyang pangangatawan. Kailan po natuklasan or nadiskubre na may tumor po itong anak po ninyo? January po, sir. Ano pong sinasabi sa inyo ng doktor? Yun po, nung nalaman na iba ang sakit, kasi napunta po kami ng provincial hospital, nirepair po kami ng Kabusaw po. Ano pong naramdaman nyo matapos na sabihin na may taning na po yung buhay ng anak ninyo? Masakit po, sir. Walang kasing sakit. Ang kanyang mga magulang, bit-bit pa rin ang pag-asa na malalagpasan ng kanilang anak ang kanyang karamdaman. Dahil na rin sa kalagayan ng kanilang anak, ay nanawagan siya ng tulong sa aming programa. Kung may chance lang mabuhay siya, mamatay ako, oras mismo po, payag po ako, ma'am. Kaso wala pong ganun pala. Ang kanyang naging kahilingan agad na inaksyonan ng aming programa. Makalipas lang ang ilang araw ay binisita namin si Bibi Kian sa Camarines Norte para kumustahin ang kanyang kalagayan. Pagdating namin sa ospital ay naabutan namin si Bibi Kian na walang tigil sa pag-iyak. Okay lang. Ang kanyang katawan ay wala pa ring pinagbago. Personal naming inabot ang tulong na ipinangako ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa pamilya Basir upang maibsan ang hirap na kanilang nararanasan. Tay, Nay, may hatid pong tulong ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mula po nung makausap po si Nanay sa aming tanggapan, ay agad ko pong binigyan ng aksyon na kahit paano po maiparating ko sa ating butihing congressman ng Ako Bicol, Congressman Saldico, na matulungan po kayo. Unang-una po, salamat po, Sir, Mr. Congressman, dahil nagkaroon ka po ng ganitong programa na sadya po talagang kailangan ng mga mahihirap na taong katulad ko po na mapuntahan. Salamat po sa iyo dahil meron ka pong itinatag para sa katulad namin na nangangailangan. Ngunit, makalipas ang ilang araw, ay isang malungkot na balita ang naipaabot sa aming programa. Si Bibi Kian ay pumanaw na. Ayon sa kanyang ina, hindi na raw kinaya ng kanilang anak na labanan ang kanyang sakit. Makaligtas ka ako yung anak ko niyan. Pero nung bagong operahan siya, kasi nasa ICU, 5 araw siya sa ICU. Nilabas siya sa amin, nagkawawa talaga yung bata eh. Isang binata naman mula sa Piuduran, Albay ang nanawagan din ng tulong sa ating programa.
ang kanyang kahilingan, mabayaran ang kanyang hospital bill matapos siyang maaksidente sa motorsiklo dahil sa lumipad na manok. Sabi raw po ma'am, may sa harapan niya manok na ano, tapos inilaga niya po ma'am. Tapos yun pa ma'am, na-outbalance siya. Dahil sa aksidente ay napuruhan ang kanyang ulo. Agad naman daw siyang nadala sa ospital at agad ding naoperahan ang kanyang ulo. Subalit ang malaki naman nilang problema ay hindi sila makalabas ng ospital dahil wala silang mapagkukunan ng pera para ipambayad sa kanilang naging hospital bill. Ora mismo din tayong umaksyon para sa kanilang problema. Sabi ko lang po kay nanay, pagka may hospital bill na po, dalhin na rin sa Malasakit Center. Sasagutin po natin ang hospital bill ng kanyang anak. Bukod pa sa kanilang natanggap na tulong, ay nagpaabot din tayo ng iba pang pangangailangan ni Patrick. Makalipas lang ang ilang araw ay nakalabas na ng ospital si Patrick. At ang ating programa nakaalalay pa rin sa kanila. Mula ospital ay inihatid ng aming team si Patrick hanggang sa kanilang tahanan gamit ang ambulansya ng Ako Bicol Party List. Paki-secure na lang. Ba't tumulog siya? Hi ma'am, good evening po. Maraming salamat po, Sir Congressman Saldi, sa malaking pagtulong niyo po sa amin na makauwi po kami dito. Pati yung hospital bill po, maraming salamat po. Hindi ko po kini-question kung bakit nangyari yun. Pero iniisip ko po, nasa murang edad niya, gano'n na yung naranasan niya. Kung pwede ko lang agawin yung sitwasyon niya. Sabi ko, aagawin ko na lang sa kanya. Isa rin sa mga humingi ng tulong sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay si Nanay Joanne. Ayon sa kanya, aksidenteng nalaglag ang kanyang 5 taong gulang na anak na si Kylie sa isang scaffolding habang naglalaro. Naglaro sila doon, parang siguro hindi naman po nila syempre expected na mangyayari. Nung bumaba po yung kalaro niya, siguro na nadaos-dos po yung hagdan. Yun po, naiwan siya doon, tapos parang kasabay na po siya sa pagdaos-dos nung hagdan. Tapos yung ulo niya po yung nakatama sa parang mga debris po. Tumama ang ulo ng kanyang anak sa isang bato na dahilan para ito ay operahan. Ano ngayon po ang pinakakailangan gawin at kailangan nyo para kay Kale? Bali po yung iniisip namin po yung sa operation niya po na baka po medyo hindi namin kayanin yung gasto. Dahil sa kalagayan ng kanyang anak, ay hindi na nagdalawang isip ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico na sila ay tulungan. Basta po lahat ng requirements o complaint sa atin, nakasulat naman po yun sa blue card nila. Dali na lang po sa akin sa Malasakit Center para ma-assess po yung dapat itulong at hindi dapat ibigay sa kanila. Matapos lamang ang ilang araw ay naging matagumpay ang ginawang operasyon kay Kylie. At ang kanilang naging bayarin sa ospital, sinagot na ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Hindi dahil sa inyo. Siguro hindi ko alam kung paano siya maoperahan. Sa tulong po ng AKB, ng Ako Bicol, nadugtungan niyo po yung buhay ng anak ko. Kay Kong Saldico, maraming salamat po kung patuloy kang pagpalain ng Panginoon. Hindi man po tayo magkakilala personal, pero palagi ko po dadalhin ang pasasalamat sa iyo. Habang buhay ko po yun, dadalhin sa puso, sa pamilya namin, na minsan may isang Saldico na tumulong po sa amin para matugunan yung pangailangan ng anak namin. Maraming salamat, sir. Sana mabigyan ako ng pagkakataon na makilala ka,
Mga isang taon na yan. Yan talaga, araw-araw, ganyan ginagawa. Ng, punta doon sa higaan, papunta dito sa labas. Yan. Timba rin na ginagamit. Sino ba naman ang hindi maantig ang puso sa kwento ng isang mag-asawang senior citizen na sina Tatay David at Nanay Hilaria na mula sa Bugtong, Legazpi City? Nasimula nang maparalisa ang kanyang may bahay ay tanging timba ng pintura ang naging kaagapay nito. Ito po bang ginagawa ni Tatay kay Nanay Hilaria ay araw-araw po na ganyan? Oo, ganun po. Tuwing umagang gigising sila, yun, isasakay niya para dalhin sa sala. Ang nais ni Tatay David ay mabigyan sana ng wheelchair ang kanyang pinakamamahal na may bahay. Ang kahilingan sa ating programa, agad nating tinugunan. So wag din po kayo mag-alala, Nanay at Tatay. Ano po, gagawin po namin yung paraan, yung lahat po ng pwede po namin maitutulong na mabigyan po ng wheelchair ang inyo pong asawa. Makalipas lang ang isang linggo ay sinundo na namin si Nanay Hilaria at si Tatay David. Dinala na namin sila sa Tarabangan Caravan na isa sa mga programa ng Ako Bicol Party List. Makalipas lamang ang ilang oras ay natanggap na ni Nanay Hilaria ang bagong wheelchair na kanyang magagamit at kanyang magiging kaagapay. Bukod pa dyan, ay nakatanggap din siya ng grocery mula sa ating programa at kay Congressman Saldico. Bukod pa, kay Nanay Hilaria ay siyam pa na individual ang nakatanggap ng bagong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Grocery naman ang hatid sa kanila ng ating programa. Pagkatapos ng Tarabangan Caravan, ay inihatid na rin ng aming team si Nanay Hilaria at si Tatay David sa kanilang bahay. Baka sa kanilang mukha ang saya at bagong pag-asa. Ilan lamang sila sa mga taong natulungan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ito ay isa sa mga patunay na kahit anong problema ay aming ora mismong aaksyonan. Yan po mga kaibigan, iba't ibang klase po ng karamdaman, iba't ibang klase po ng mabigat na pinagdadaanan dahil po sa sakit na tumama sa ilan po nating mga kababayan mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao at lalo na po dito sa Bicol Region. Lahat po ng yan mga kaibigan ay na lumapit sa ating palatuntunan, Ako Bicol Tabang Ora mismo, ay ora mismong inaksyonan at ginawa ng paraan. Gaya po ng hangarin ng ating mahal na Congressman Saldico na talaga pong mapadali at direktang mabigyan ng tulong ora mismo ang ating mga kababayan sa abot ng kakayahan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. At nakita naman po natin mga kaibigan na sa pamamagitan po ng pagtutulong-tulong kasama po yung mga agency na kasama natin, kasama po yung mga staff ng palatuntunan ito, yun po. Nagkaroon ng kagalingan, nagkaroon po ng kasagutan, at nagkaroon po ng kagaanan sa buhay nitong ating pong mga kababayan na may pinagdadaanang iba't ibang klase ng karamdaman. Samantala, eto na mga kaaksyon, tuloy-tuloy pa rin ang pamasko ni Congressman Saldico. Kaya ikaw na nanonood, abangan mo na ang aming pagtawag ngayon. Baka ikaw na ang maswerte na napili na mabigyan ng 1,000 pesos sa araw na ito. Siya po ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello! Magandang hapon po! Hello po. Ay, magandang hapon! Yes po, magandang hapon. Anong pangalan po ninyo? Mary Joy Asanya po. Mary Joy Asanya, taga saan po kayo? Taga Paniman, Karamuan, Camarines Sur po. Oy, taga Karamuan, Camarines Sur. Dalaga, may asawa, o ano po? May aki po na may asawa. May aki na may asawa? Iyo po. Ay, opo. Ano pong trabaho po ninyo? Student teacher po ng Karamuan po. Graduating po.
graduating. Ayun, malapit ka na mag-graduate. Congratulations na, malapit ka na palang mag-graduate. At Merry Christmas sa iyo, Mary salamat Joy. po. Merry Christmas sa Merry iyo Christmas. sapagkat ikaw ang tatanggap ng 1,000 pesos ni Congressman Salamat Saldico. po, Maray. Lagi ho ba kayong Salamat nanonood? po. Lagi ho ba kayong Ayun po, nanonood? Opo, ano po, bago po mag-1, pero po ako naghahanap ng live po yung pangalan. Apo, dan Ayun. po dawa. Opo. Saan nyo po Sige po, gagamitin? Saan nyo po gagamitin yung 1,000? Pang dagdag lang po ng panghanda po namin this coming Christmas po and pang budget po ko po pang graduating po kaya. Ayun, opo. So, Merry Christmas and advance congratulations dahil gagraduate ka na. Opo. Ano po ang Opo, gusto salamat mong po. Ano po ang gusto mong sabihin kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol? Hello po, Congressman Saldico. Salamat po sa mga tapong hindi po sa mga taga-Bicolandia. Sana po, dahil man po kami mapagal ng pagtabang po sa muya, tanganing. Gulpi mang kaming naghahagad ng tabang po sa imo. Salamat po. Ayan. Ako Bicol. Congratulations. Huwag mong ibababa ang telepono at may staff kami nakakausap sa iyo para makarating na kaagad yung 1,000 pesos sa iyo. Okay po. Salamat pong maray sa Ako Bicol. Salamat. Okay. Congratulations. Yan po mga kaibigan. Luzon, Visayas at Mindanao, tuloy-tuloy po ang pamaskong handog ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman ano pang inyong inihintay, abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 1,000 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Sa mga may problemang legal at medikal naman na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari po kayong magtungo sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Dait, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari kayong dumulog sa Sonto, Tagum, Tunggoa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Mga kaibigan, 3 araw na lang, mga kaaksyon. Uulitin ko, putukan na! Sasalubungin na natin ang bagong taon. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan na patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.